Uy pre, ang ganda ng t-shirt nyo ah. Bagong-bago. Puta, bago talaga. Alam mo bang, pumunta kami sa mall kanina ni Kinting. Nag-sale kasi sila. Buy one, take one. Puta, sobrang mura pre. Kaya bumili na lang ako ng isa. Ito. Tingnan mo. Ang ganda, di ba? Pero alam mo pre, di nila alam, may sinuksok ako ng isa dito sa likod ko. Kaya yun, dalawang nakuha namin. Oo nga, sinunod kagad namin. Ito oh. O di ba ang ganda? Oo nga pre, ang ganda. Bakit di nyo ako kinunan kanina? Ang isa pa. Wala na eh. Kasi baka makahalata sila ba? Saan ka ba kasi kanina? Oo nga pre. Sinama ka na sana namin. Alam nyo, bumili kasi ako sa tindahan kanina pre. Eh ano bang binili mo? Ito oh, kita mo? Chichirya. Pero alam mo pre, hindi ko binayaran. Galit yung tindera. Puta pre, may aso pala. Pinahabol ako. Buti na lang malakas akong tumakbo. Hoy, bayad mo! Toske, habulin mo! Au! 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 Putik. Muntik pa ako mabutan kasi nadapa ako. Malas lang kasi sa tae pa talaga ako bumagsak. Ay gago ka pre.